akong channel. Ako na po ni Inday Bariday ng Negros. For today's video guys, may adtuon ta nga resto bar. So ang ngalan sa resto bar kay Bahay Kubo. Grand opening nila karon. So naa sila live band daw karon. Ipakita na ko ninyo ang nindot nila live band group. So excited na ko, inom-inom ginagmay, diba? So yeah! So karon ang Bahay Kubo grand opening nila, so excited kay ko. So see you later. Gawin nila bandera ko, hindi ko
kuan, kita man jud. Guys, so salamat kayo sa pag-ari sa atong opening. YouTube po na ako ni. Manangit ko ka oy. Everybody, salamat kayo din yung tanan. And then, kung nasa gawas, feel free to come here and let's jam. Manggabi, kanakong tanan. Yes. Okay. Naguro murag dito titing tanang. So, kuhan, actually, naaman na tayo yung tag party karon niya. Kaso, pag-deliver, wala na dayon kay pag-deliver unta sa pag-machine, nagnayabo ang liquid. So, pasensya na kaayo, no? Nawala tayo na tong pag party, pero bisit, wala na din tong pag party. Basta kayo nayabo ang mga baso. Diba? Bitaw. Yabo mo bulsa lang. Hasta bulsa abili ka mo. So again, kinsa tong mga maigra mo kanta, no? Kabalo magigong daghan din kayo. So feel free to jam. Yes, natin kaming jamming karon sa atong mga instruments. So, Kaya pwede naman kaya bagay ta. Okay. Hindi bagay ta. Okay, so again, atong recognize ang owner sa Bahay Kubo Escobar, April Rose Tabay, together with her future husband. Patay. Patay mama. Patay mama. So, yung uyab, no? So, silang kuha. Kaning drummer, maunay? Yes. Iyawan. So, okay na mo diha? Wala pa mo nanginit? Wala pa. Oh, taon-taon manginit mo. Atong siguraduhon nga manginit mo taon-taon. Oh, sige. Marami ka man magkakis. So, kamo. Ready na? Go! Kana sa meron dito titing mga kaya na to. Uy, laban mo ka. Patog na kayo na. Sige man di ay.
first set, then huwag gamay, natay second set, third set. So, karon mga hinihinay pa na tong kanta, pero taon-taon na natay mga party music, na natay mga reggae, di ba? Hinot yung mga reggae. Okay, so let's proceed to our Wala. next song. Wala. Okay, ready na? Ah. Naa. Oh, nandiyo ah. Okay. Nandiyo dito sa tingog no. Dito sa tingog jud. Nangatay meron sa kabong nga. Open mo jam-jam ba? Jam-jam mo ba? So, kaya mga anak, budget na mo mag-inom. Dito sa tingog jud. Ulo mo gini sa buko guys. Baklag. Lumay na to, guro. Tikahurong ka ni Karina Bon. Bitaw. Tikahurong Karina Bon. Ay sino pa ba ang luluhas ang makapag sa ating gano'n? Umibig ka dahil di makagalaw, pinipigilan ba ang puso mo ibang sinisigaw? Kung di tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di tayo sa huli, awatin ang puso ko ibigay ka. Naliligaw, malayo ang tanaw, pinipigilan ang puso, pinipilit at Ya. kung di tayo sa huli, awatin ang sarili na magritag ang muli. Kung di tayo sa huli, awatin ang puso ko ibigay ka. Thank you so much. Okay. Paningot na siya taman. Okay, so boy-boy, nagkadaghan tanay. Alright. So, what's your problema? Reklaman ko. Okay. Baklag din ko yun. Ating
Sa Duminindot yun. Gago. Thank you. Okay, so naaytan mo drum nga drummer taga kuan from Dumaguete. Si drummer ng bago. Andiyan na. Taga-ruwas ko, no? Okay, Pero ada sino ra. parte yung katao? Wala pinagwapong amigo. Mayain. Dumaguete. Okay, so atong sunod nga kanta. So katong mo kuan ha request og kanta namo to ini kuan gali nga so nagdepende lang if makabalo kami kay kuan man kanang you know di man Sinupas na yun. di man pass over na pro kayo na so magdepende lang jud na siya if kuan ha. Di man sila magkuhan nila mo, di ba kakuha ko, nung mo request ka? Di pas Manila nga mo request ka, automatic yun. Surat ha. Grabe, Julian Santos. Di So na again, makuha na thank you so yun. much, Nyari. So, murag madaghan pa ta kay daghan mo nagpa-reserve. Diba? So, okay. Huwag ka pa-reserve, nanguhan pa to sila para So, mag-chika sa tanong. Isa man, nasa nang chika-chika na to. Masang pa nga mo ba? Murag busy pa. Asa na? Ah, okay, kumplito na dahil. Okay, ready na? Nung Somi! Apoy! Sit lang pa rin ha ah. Sige. Okay, so dito na. Go! Sa hindi inaasahan pagtatagpo ng mga mundo Na nagkakaroon mga love song kay Kon, no? minsan lang na rak na unya, rak. Yambak. Pasa na nagpapasa. Parang siya. Muna ko! Di pa ba sapat ang sakit at hindi ko iparaan sa'yo. Sinalan silang banda galing. East Coast. Sinisigaw ng pagsita pati papatulang ang pusuyong nagkulang tayo'y umaasang dagat kanluran ikaw ang natulan at bilang kanluran akong sasanggit sa'yo.
tagian ng music. Happy na ta Kuwan sa sila, akong first sila set, pabayad. second set. Chardo Mga ka hangul tayo. ba? Mga hangul. Sure lang. Huwag ikaw char lang. Kuwan kanila. So, inside familiar ning what's up, no? Kaning kantahan dugay na ning. Pero natin ito ang version na ning. Yung mga chuy ug chay ba tari ba? What's up? Okay, kita mo kanta what's up. Okay, ari sa bangan, kita kanta what's up. Jagan kayo ba? Okay, wala. Okay. Everyone else. 1, 2, 3. Every still trying to get up that we're being alone. Sayaw na ako, kanta ka. Sayo raw din, sayo ra. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of these brotherhood of men. So mga manginit na mo, pwede kahit ako sayaw, no? Ako sayaw, ako sabayan. So, Just to get it all out, but I'm feeling a little bit welcome to Live Google, sir. So awake in the morning and I step outside. I take a deep breath and I get real high. And I scream from top of my lungs, what's going on? And I said, hey, hey, hey. Igor! I said, hey, what's going on? Hani ni mo, hani. And I said, hey, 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 I said, hey, what's going Alam nga, ganina kami. on? Sila nagpa-reserve, sila nagpa-reserve. Pa-reserve ko na sa comment ko na. Sila yan. Comment mo ba na sa ninyo nila pa-reserve? Wala tang Igor. Wala tang Igor. Wala tang daw, tanaon. Inyo ba, inyo? Inyo? Imig ko na mo. Tao mo ni. Boy, sana ko ni Imyo. Bakit? Okay. So, Trying to get up and right back in at home. On a destination. ah! Woo! Okay. Thank you so much. As I myself. Okay. Medyo nagkadaghan na dyan. Manayaw dyan tanan room. Masag masayaw ko, masayaw din naman. Ay, way mahabilin. Way magmaoy ha. Ang magmaoy, prisohon. Dire. Sa kusina. Prisohon sa kusina ang magmaoy. Kaya para manghugas. Ha? Okay, joke na nga to aha. So, sino ba? Pwede po sa kwarto. Okay. Yes, ayan. So, ako pa, nanginit na ako ba? Fresh pa kayo. Wapag ipaningot. Kami, ipaningot na dito. So, unta, bisig na yung maluoy dira. Nain mo dyan. Wala. So, musulti mi ugod sa mga kanta para unahin na Ibarista, Ibarista, Paging Medyo no Insalmax. Salmax. Oh, Rosalmax. Salmax, no?
Ali din ay busy diyan no. Ali. Okay, so si Aura ni matuwa guys ha. Wala tinanay. Okay, so again, mananagan mo kita basi dai mo jam dira kabalo mo. Instrument karon sa kanina. Thank you so much. Sir po mga may tingog, galing mo dire kanta ta. Ang dili mayo, okay ra to. Okay. So our next song. Okay. Kung sa marong gihugot. Asa magmotor? Asa ka? Gihugot ako ng instruments yun, guys. Pasensya. Kuyo, paka-air kuyo po. Asa ka? Sige, buang bo sa iyo. Benson namin ito. Sunod, sige. Nasang Max? Buhay pa na nun? Okay na nun? Atong kalag, maayo ra. Sige. Maayo ra itong mga kakayagan di ha? Okay. May na kuha, may Green. Super Di, black. Nanganang tao. Nanganas na masayaw. Okay.